This is the Gupan's Ultimate FM radio station, 90.3 Energy FM. Pagawa mong sabihing radyo, sabihin mo energy, masamsamit. Magandang umaga sa inyong lahat mga kaibigan. Kasama nyo na naman po ang inyong lingkod. At narito na naman po tayo sa atin pong Wednesday edition ng Tapatan ni Pangga 2022. Ngayong umaga atin pong kakausapin, atin pong hihimay-himayin at ikilalanin ang mga kandidato na kasalukuyang nakaupo sa pwesto at mga nagbabaka sakaling malulugpo sa pwesto. Welcome nga po sa ating Tapatan ni Pangga. This program aims to assist and educate our fellow Kapangga, our Pangasinense, our listeners, and choosing wisely comes election 2022. Ngayong umaga po, isang malaking karangalan na akin pong mga katapatan ang atin pong isa ho sa mga pinagmamalaki ho sa bayan ho ng Calasiao. Makakausap natin barangay chairman, barangay Nelson Calasiao, Liga President of the Municipality of Calasiao, Honorable Mameline Maya Agustin Karamat. Palakpak naman! Ayan, magandang umaga po. Magandang umaga po, Sir Jay, at sa lahat po ng mga listeners at ng Energy FM. Ayan po. I believe this is your first time, kaya wag ho kayong mag-alala. Talaga naman po, marami ho kayong mga tagapakinig na nag-aantabay. Yes. Well, as early as now, gusto ko lang pong ipaalam sa inyo po na kanina po nasa 30 viewers na po tayo, but right now we are already at 50 viewers na nanonood po sa atin pong programang Tapatan ni Pangga 2022. Okay. Bago natin umpisahan ang lahat, bigyan ko muna kayo ng pagkataon na bumati po sa mga constituents natin sa Calasiao. Magandang umaga po sa inyong lahat. Kayo pong tigan Calasiao at lalong-lalo na sa mga tiganalsyan sa aking barangay po. Magandang umaga po. Okay, handa na po ba kayo? Honorable Mameline Maya Karamat sa ating Tapatan ni Pangga 2022. She's ready. Obviously, she's ready po. Okay, ang gusto ko lang po paalala po, Ma'am Maya, na when you hear this buzzer, it means we move on to the next question. It doesn't mean po na hindi nyo naubos yung oras ninyo. That would carry over sa next na oras na ibibigay ko sa inyo. It would be 1 minute. And most of the questions would require giving you 5 minutes po sa atin pong tapatan. Okay? And eto na po. Ang kipong bibigay na oras po sa inyo dito ay 1 minuto po para sa inyong tapat na kasagutan. Honorable Mameline Maya Agustin Karamat. Okay. Ang aking tapat na katanungan, sino po si Mameline Maya Agustin Karamat? Your 1 minute starts now. Ako po si Mameline Bautista Agustin Karamat ay isang simpleng mamamayan na tubong Nalsyan, Calasiao, Pangasinan. Hinubog at dinisiplina na isang nanay na prinsipal. Tinuruan ng tamang diskarte sa buhay upang umanlad ng gurong at negosyanteng tatay. Nag-aral at nagtapos ng kolehiyo sa University of Pangasinan. May bahay ni General Romeo Karamat Jr. at ina ng 2 mabubuting anak na parehong kumukuha ng medisina. Nagtrabaho sa RTC Bunuan Tondaligan ng 23 years at naglilingkod sa bayan bilang kapitana sa loob ng 3 taon. Ako, si Kapitana Maya, pinagtibay ng mga paghamon sa buhay bilang anak, kapatid, kaibigan, ina. At kapitana ay naghangad na mapalawak pa ang pagkakataon na makatulong sa ating kababayan kung kaya't tumatakbo bilang mayor sa darating na halalan. Thank you very much po, Ma'am Maya. Alright. By the way, bago ko simulan ang ikalawang katanungan ko, syempre gusto ko lang may mga pagbati dito sa iyo. Justin James Ramos Ulweta, Serbisyong Tapat, Tatak Maya Karamat. Maya Karamat ang mayor ko. Good morning, Madam New Mayor Mameline Maya Agustin Karamat. Ayan, we vote Ma'am Maya Karamat. Bangon Calasiao. Go, Mama. Ayan. Number 1 kayo sa puso ng naming Madam Maya Karamat. Ang dami mong papadala ng mga pagbati sa iyo. Bangon Calasiao. Ayan. Okay, next tapat na katanungan, we'll give you
5 minutes for this question. Ma'am Mamilin Maya Karamat, isang tapat na katanungan. After pagiging chairman po ng Nalshan Calasiao, bakit nais niyo pong maging mayor kaagad kaysa councilor po sa bayan ng Calasiao? Ang iyong tapat na kasagutan, 5 minutes will start now. Sir Jay, ako po ay isang kapitan ngayon at liga ako ng mga barangay president. Kaya ex officio councilor din po ako. Kaya po ako tumatakbo ngayon dahil alam kong epektibong leader ang kung ako po ay nahalal na bilang mayor. Hindi nyo tatapusin yung 5 minutes niyo? Sige lang po. Okay, anyways, we move on to the next tapat na kasagutan. Tatanong para kay Ma'am Mamilin. Hindi ho ibig sabihin po na hindi niya na ho tinapos po yun. Susunod pong question, magiging 10 minutes po or 9 minutes po yan. Okay, bukas po yung ating linya, 0912-782-5884. Next tapat na katanungan. Okay. Isang tapat na tanong. Ano po ang mga plataforma na nais niyong ilatag sa mga mamayan natin sa bayan po ng Calasiao? 5 minuto po ulit, Madam Maya Karamat. Eto na. Bilang kauna-unahang babaeng mayor ng bayan kung sakasakali, kung ako ay mabibigyan ng pagkakataon po na matugunan ang mga hamon ng matinding pagbabago sa ating bayan para sa maayos na pamamahala, may pananagutan sa bayan o ang tinatawag nating good governance, transparency, and accountability. Kailangan kailangan meron tayong People's Week para doon makita natin yung mga proyekto at maipakita natin sa mga tao at talagang maganda ang ating yung good governance, ika nga. Aayusin din natin mabuti ang programang mag-aangat sa kahirapan, gaya ng edukasyon, mga scholarship, bibigyan po natin ng hindi lang po yung mga matatalino ang pwede nating bigyan ng scholarship. Ang gusto ko po, kahit na po yung mga bata o mga mag-aaral na hindi matalino pero gustong mag-aral, para po makatulong din po sila sa kanilang mga pamilya. Kalusugan, kapaligiran at kapayapaan ay ating uunahin din. Yung mga youth empowerment para sa kabataan na tunay na pag-asa ng bayan. Free wifi sa kanilang eskwelahan. Siyempre, ayusin din po natin yung yaman ng bayan, fiscal management, at yung traffic din po, traffic management po. Dahil po ang traffic po ay masyado na pong matraffic sa ating bayan ng Calasiao, kaya gagawa po tayo ng mga programa na sana magawan ng traffic lights, agrikultura, trabaho, industriya at negosyo ay payayabungin natin sa ating bayan ng Calasiao. At syempre, hindi po natin kakalimutan ang ating mga senior citizen. Kailangan din po sila ay alagaan po natin at ibigay yung tamang benepisyo para po sa kanila. We have ample time, but I guess we have to move on sa next tapat na katanungan. Tapatan ni Pangga 2000. Ito ay mga galing sa puso ng ating pong kausap ngayon, mga kapangga, sa mga nakikinig. Another, this time I'll be giving you a 1 minute for this tapat na katanungan. Pag-usapan natin COVID, mga kapangga. Isang tapat na tanong, ano po ang masasabi nyo sa mga kababayan natin dyan sa Calasiao na ayaw pa hong magpabakuna? 1 minute, your tapat na kasagutan ngayon. Sa mga kababayan ko na ayaw pang magpabakuna, hindi po, ang pagpapakabakuna po ay libre po. Kaya inaanyayahan ko po kayo na magpabakuna.
hindi lang po protection para sa inyo, sa inyong sarili. Ngunit ito rin po ay protection sa lahat ng mga nakakasalamuhan ninyo. Maraming bata o matanda, tinatawag nating vulnerable group, sila yung mga high risk sa COVID-19. Kaya pag kayo'y protektado at bakunado, protektado na rin po ang inyong mga kausap at mga kaya hinihikayat ko po kayo na magpabakuna. Mahalaga sa atin ang ligtas sa bawat ang bawat isa. Ika nga, we heal as one. Ayan. Salamat po, Honorable Mamilin Maya Karamat, sa iyong mga tapat na kasagutan. Another tapat na katanungan. This time I'll be giving you 4 minutes for this tapat na tanong. Kung ikaw nga po ay mahalal bilang isang inaho ng bayan ng Kalasyaw at ang iyong kapartido naman po ay hindi naman po pinalad, paano niyo po pakikisamahan ang mga kabilang partido na pinalad? Ang iyong tapat na kasagutan, 4 minutes, ngayon na. Hindi magiging hadlang sa aking pamumuno kung ang aking magiging konsehal or vice mayor ay galing sa ibang partido. Dito masusubukan ang liberato at ang hangarin ng bawat mahahalal na tumupad sa kanilang pangako na pagsilbihan ang ating mga kababayan. We need to work as one para sa ikabubuti ng ating bayan. The time has come for leadership that measures and balance the needs of every constituent, of every individual in Kalasyaw. Ako po ay mamumuno para sa kabutihan ng ating mga kababayan at ng ating bayan ng Kalasyaw. Maraming salamat muli, Honorable Mamilin Maya Karamat. I guess we move on po at yung ating mga basic questions was already given to our Mayora, our guest for today's Tapatan. I would like you to know that we are now opening the lines 0912-782-5884. Uulitin ko po, 0912-782-5884. At this juncture, we have 88 viewers and climbing. Para ho sa mga kababayan natin dyan sa may Kalasyaw, please do share ang ating pong Tapatan ni Pangga 2022 with Honorable Mamilin Maya Karamat, Councilor. Alright, let's have our texters mula po sa ating 0912-782-5884. Isang, wala na ho tayong oras na pag-uusapan din. Meaning, there's no time limit. You could talk, tell kung ano po yung mga nasa isipan ninyo at puso ninyo sa pulso ng bayan na ating pong babasahin ngayon. Alright, texter 1394. Ano po ang naitulong nyo sa mga barangay nyo sa nalsyan ng kasagsagan po ng pandemya? Marami po tayong naitulong sa barangay noong kasagsagan ng pandemya. Tayo po ay nagro-ronda 24/7 sa ating barangay. Tinitingnan po natin kung lahat ng ating mga kabarangay ay tumutupad sa health protocols at syempre sa lahat ng mga pinapatupad ng IATF. Isa pa po, namimigay po kami ng syempre ng relief goods. Marami po kaming naibigay na tulong sa ating barangay, mga alcohol. Meron po kaming mga wave hood dyan eh. Nakailang wave din po kami sa pamimigay ng relief goods sa ating mga kabarangay. Pati nagbigay din po tayo ng free feeding sa mga kabataan dahil sila po ay naiinip na. Binibigyan po natin sila ng arroz caldo para hindi po sila mainip sa kanilang bahay. Binibigay na lang po natin doon sa kanila. Tapos po nagdi-disinfect din po kami ng barangay. At syempre, yung mga may COVID po, binabantayan po namin sila. Ayun po,
At marami pa pong iba. No, marami na po pala yung nailatag sa mga babaeng yun. Oh, yes. Another question from Texter 7533. Bilang ABC President, meron din ba kayong ayuda na ibinigay sa lahat ng barangay ng Kalasyaw? Yes po. Yes po, Sir Jay. Marami din po tayong naitulong sa ating mga kapwa barangay kapitan sa mga iba't ibang barangay dahil as Liga President, nagbigay din po ako ng relief goods para sa ating mga barangay officials dahil alam ko po na nahihirapan din po sila gaya ko na nagbabantay sa kanilang barangay. Nagbigay din po ako, andyan yung nagbibigay ako ng balot, itlog para pampalakas ng tuhod dahil syempre pagod na rin po sila, may kalabasa pati. Tapos mga siomay, ganon po, mga tulong ba para sa kanila dahil alam ko mahirap po ang sitwasyon noong pandemic at syempre nagdi-disinfect din tayo, tinutulungan din po natin sila na mag-disinfect. Katulong po natin ang mga volunteers na gaya ng Panda, ng Toyota. Hinihiram po natin yung mga fire trucks nila para mag-disinfect din po ng iba't ibang barangay po sa bayan ng Kalasyaw. Alright, next texter po tayo ngayon. Texter 3651. Ano ang gagawin yung solusyon sa traffic congestion sa intersection dyan sa may National Highway papuntang Dagupan, Santa Barbara at maging San Carlos? Obviously, napaka-traffic po dyan talaga. Mamilin, Maya Karamat. Yes po, Sir Jay. Talaga pong matraffic na ngayon sa Kalasyaw. Siguro po, kung makikita nyo po, kung pupunta po kayo sa Santa Barbara, Ordaneta, San Carlos, nakikita nyo po talaga ang traffic. Lalo na doon po sa may junction ng Jollibee, doon po sa may Pure Gold, tabi ng Chowking, ganun po, doon po sa amin. Nalsyan po yun. Pinaplano ko po kapag ako po ay nahalal, bibigyan po natin ng solusyon ang traffic congestion na yon. Gagawa po tayo ng programa na tayo po ay sana makabili ng stoplight para naman po ma-overcome natin yung traffic dahil talagang sa mga nagtatrabaho tuwing umaga, pumupunta sa school, pumupunta sa office, talagang perwisyo po ang traffic. Kaya yun po, gagawa po tayo ng traffic lights. Alright, let's have more bati muna sa mga ating mga texters at mga nagko-comment po ng live sa atin pong FB page. But I just would like you to know, paalala ko lang po mga kaibigan, as we move on with the messages ng ating pong mga pulso ng bayan, ng mga texters natin at messages sa ating pong Energy FM Dagupan FB page, that the views and opinions ng ating pong napapakinggan mula sa aming guest ay pawang mga opinion po nila at opinion ng ating guest at wala pong kinalaman ng host ng stasyon ito at ang kumpanya. Dito may mga messages na pumasok, babasahin ko lang po para ho sa kaalaman po ng ating pong guest sa araw na to. We are now at 109 viewers. Sabi dito, ikaw ang aming mayora. Ayan, at okay, let's have more. Okay, Mayora, Bangon Kalasyaw, Mamaya, ayan. Coffee break with Mayora. Ayan. Nagkape na ho siya actually. Oo. Okay, next question mula sa texter 3625. Paano niyo po tutugunan ng problema? Okay. Ito po, bilang kauna-unahang babaeng kandidato po sa pagiging alkalde ng bayan ng Kalasyaw, ano po ang mga programang mailalatag niyo para sa mga kababaihan at mga kabataan? Bilang kauna-unahang babaeng mayor ng Kalasyaw, kukunin ko ang pagkakataong ito upang matugunan ang hamon ng matinding hamon sa ating bayan. Unang-una, para sa mga kababaihan, bilang isang ilaw ng tahanan,
ay at kaagapay ng kanilang mga asawa. Mabuting mabigyan sila ng programang pangkabuhayan upang sila ay makatulong din sa kanilang asawa, hindi lang dahil yung asawa nila ang padre di pamilya ang bumubuhay sa kanila, mga babae din po, kung sila po ay mabibigyan ng programa at bibigyan po natin sila ng kaunting puhunan para sila ay magnegosyo at yung mga skills po na dressmaking, yung sa parlor po, sir, para maturuan sila kahit papano yung kanilang mga mayroon silang kita, at syempre marami pa pong mga yung pagtatanim ng mga iba't ibang mga gaya ng mga mushroom pwede nang gawin sa kanilang bahay para pwede silang magbenta ng at ayun po ay maganda. Pwede na rin po nilang ipakain sa kanilang pamilya at sa mga anak po. Livelihood, ano? Livelihood, yes, alright, sir. Another question mula sa ating texters. Ano po ang naging inspirasyon ninyo sa pagpapailaw po ng Christmas lights sa tulay po ng Barangay Nalsyan sa bayan ng Calasiao? Alam niyo po, Sir Jay, nung kasagsagan po ng ulan at noong yung rainy season po, yung ilog po ng Nalsyan, yung doon po sa highway po, ay nilinis po namin dahil gusto ko po na walang baha sa aming barangay. Kaya nung nalinis ko po ang aming ilog, gusto ko pong ipakita sa lahat ng mga taga Calasiao na pwede pong linisin yung ilog. Kaya po nilagyan ko po at pinailawan ko po yung aming ilog doon sa Barangay Nalsyan. Ayan po, at talaga dinayo-dayo ho ng maraming mga kababayan yes ninyong ano po. Hindi lang po mga taga Calasiao. Yes po, sir. Dahil sa pailaw na yan. Okay. Nagpapasalamat nga po ako at nagustuhan nila yung munting pailaw namin sa aming barangay. Ma'am Mamilin Maya, ano pong plano niyo po sa mga magsasaka? Sa mga Texter 4465. sa mga magsasaka, parehas din po gaya ng sa kapartido namin sa Team Agila. Unang-una yan sa kanilang pataporma. Ganyan din po ang aking isang pataporma na mabigyan ng magandang ani ang ating mga magsasaka. Ating gagandahan ang mga programa na para sa ating mga magsasaka at bibigyan po natin sila ng libreng abono para gumanda ang kanilang mga pananim at gumanda din po ang kanilang ani at maganda ang kanilang income. Yun po, sir. Okay, Texter 6523. Sa loob po ng 2 taon ng pandemya, ano-ano po yung mga naibigay nyo po sa mga kababayan natin habang meron po tayong COVID-19 crisis sa bayan po ng Calasiao? Ang mga naibigay ko pong mga tulong, ayuda, ganun po. Marami pong mga pumupunta doon. Alam niyo po, yung liga, ako po yung liga president. Ang dami-dami pong pumupunta at dumadaing na wala po silang makain sa kanilang bahay. Bibigyan po natin sila ng bigas. Marami din pong pumupunta na para po sa gamot ng kanilang mga anak, mga asawa, mga kamag-anak po. Kahit na hindi po tiga Nalsyan, sila po ay pumupunta doon po sa amin. Kaya nagsiselos na nga po yung aking mga kabarangay. Kaya sabi ko, wag po kayong pasaway para happy ang buhay kako. Para walang
hindi na po sila magkasakit, para hindi po dahil marami pong pupunta po sila doon, wala po silang pang swab dahil po pupunta silang magtatrabaho, mag-apply ng trabaho, pupunta sa Manila, hihingi ng kanilang mga pamasahe, ganun po. Natutuwa naman po ako at tayo po ay nakakatulong sa kanila. Po, ang dami pong hearts na pinapadala sa ating pong programa. Puro hearts po ang nababasa ko ngayon. Number 1 od puso mi, Mayora Maya Karamat. Hearts, hearts, hearts. Nabusugo kami ng ayuda dito sa Nalshan. Ang ayuda queen ng Kalasyaw. Yan po halos ang nababasa ko dito. Okay, next question. Okay, check po tayo. Texters. Okay. Bukas po yung linya natin, 0912-782-5884. Bilang ina po ng Nalshan Kalasyaw, paano niyo pa ho lalong maipaparamdam ang tunay na puso ni Maya Karamat sa bayan ninyong Kalasyaw? Sir Jay, naiparamdam ko na po ang tunay na puso ko sa aking mga kabarangay. Sabi nga po nila, ako po ay strikto, pero pangkamaunganda, so gagawin ko pan istriktod si Kara. Kasi ayaw ko po sila na mapahamak, lalong-lalo na noong time ng pandemic sa COVID-19. Ayaw ko pong sila po ay magkasakit. Kaya lagi po akong nagroronda at pinagsasabihan po sila na sana gawin po nila na ang kanilang obligasyon sa kanilang pamilya, na wag silang lalabas ng bahay. At syempre magsuot ng face mask lagi po, paulit-ulit po. Nararamdaman po nila ang aking paglabas at pagronda-ronda sa kanila. At syempre, sabi po nila, lagi pong masibag si Kapitana. Masibag si Kapitana dahil po lagi pong umiikot para tingnan ang kanilang kalagayan sa pandemic. Yun po, noong kasagsagan ng pandemic. At ngayon din po, parehas pa rin hanggang ngayon. Yun pa rin po, pinapaalala ko sa kanila na hindi pa po tapos ang laban na ito sa pandemyang ito, sa COVID-19. Meron tayong Omicron. Mayroon din hong bagong lumabas, parang narinig ko yung iho na variant. Kaya iyan po, paulit-ulit po ako na umiikot at pinagsasabihan sila. Kaya alam ko, ramdam po nila, dahil minsan kahit gabing-gabi na, malamig ang panahon, nakikita nila ako na umiikot sa kanila, at meron pang pakape-kape kami sa barangay para kahit papano makita nila si Kapitana na talagang visible po sa barangay po namin. Texter 786, ano pong plano nyo sa mga lolo at lola namin sa Kalasyaw? Ang dami ko namin senior citizen. Yes, marami po tayong senior citizen, mga lolo, lola, tito, tita. Marami po akong plano sa kanila. Siyempre, ang pagbibigay ng mga vitamina, mga gamot para sa kasukasuhan, gamot para sa diabetic, at syempre sa high blood. Gusto ko pong ibigay po yon ng libre kung tayo po ay papalarin. At syempre gagawa po tayo ng programa na ang mga senior citizen po natin ay talagang makuha nila ang kanilang benepisyo sa ating bayan. At yung libreng hospitalization po para po sa ating mga senior citizen, ay gusto ko din pong ipatupad yon. At marami pa pong iba. I want this, sabi niya, yung mga message, Mayor Karamat namin, Tatak Maya Karamat, more of the mga dumarating na mensahe sa atin. Okay, I think
That's it for our Tapatan ni Pangga 2022. At atin po nabigyan ng pagkakataon at nakapanayam si Honorable Mamilin Maya Karamat. First time to be interviewed dito po sa Energy FM. Ramdam ko po ang inyong pagnanais na maiparating po ang taos-puso ninyo at pure heart to serve our kababayan sa Calasiao, Pangasinan. And of course, hoping that to be given the opportunity and chance na kayo po ay maupo sa nalalapit po na May 9, 22 election. Any words sa mga tagapakinig, sa mga supporters ninyo na nakikinig ngayon ng live? My work and my experience as your Liga President has prepared me to lead. Ako po ay kumakatok sa inyong mga puso at atin po sanang pag-isipang mabuti ang pagboto sapagkat ito po ay para sa ating mga kinabukasan, para sa ating pong mga anak. Ako po, si Mamilin Maya Agustin Karamat, ay tatakbo bilang ina ng bayan ng Calasiao, bilang mayor ninyo tungo sa panibagong pag-asa, pagbabago at pagbangon. Thank you po, Sir Jay. Maraming salamat din po, Honorable Mamilin Maya Karamat. Dito po yan sa bayan ho ng Calasiao at salamat po sa pagbibigay po ng pagkakataon na kayo po ay makadaog pang palad. Maraming karamat po at maraming salamat po, Sir Jay. At binigyan niyo po ako ng pagkakataon na may interview dito po sa inyong station. Wala pong anuman. Maraming karamat din po sa inyo. Baka mayroon ho kayong gustong batiin lang po. Binabati ko po ang Barangay Council ng Barangay Nalshan at syempre yung mga staff ko po na laging andyan na tumutulong sa akin gabi, araw at kahit madaling araw andyan po sila na nagbibigay serbisyo sa akin. Maraming salamat at eto po, andito si Kapitana Maya ngayon. Nasa radyo na ako. Mapapanood nyo din sa Facebook page ng Energy FM. Kaya 90.3 Energy FM. Thank you so much, Sir Jay. Maraming salamat din po. At sa mga staff din po, Sir. Wala pong anuman. Pleasure is ours. 10:42 in the morning, mga kapangga. Sumayo po ang isa na namang edisyon ng ating Tapatan ng Pangga 2022. Sa mga nagtatanong po, para ho kay former Mayor Belen Fernandez ng Dagupan, naka-schedule na ho tayo ng January 13, 2022. Ang tabayanan niyo po yan mga kapangga. Kaabang-abang na naman to ang Tapatan ni Pangga 2022 natin. At iba pa ho mga naka-line up na mga makakatapatan ni Jay Urilas, kaya wag na wag lang ho kayong bibitaw. Dito lang po yan sa nangungunang stasyon sa buong Metro Dagupan at buong Pangasinan, ang 90.3 Energy FM. Pagkawa mo sabihin radyo, sabihin mo Energy, masamsamin. 10:43 na po, let's move on with more of your favorite hits. Dito lang po yan sa 90.3 Energy FM. Video Hit ni Pangga with Kuya Jay.